Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Pamamahagi umano ng sobre na may labang pera sa rally ng beauty team, iimbestigahan na raw ng COMELEC Region 3. Governor Umali sinabing sumabay sa pagdating nila Marcos Jr. ang pamamahagi nila ng cash assistance. 6 na piloto sugatan matapos bumagsak ang isang eroplano sa Zambales. 6.9 million pesos na halaga ng shabu na ipinasok sa mga toy figurine na sabat sa Port of Clark. At Cathedral Basilica ng Malolos idineklara na bilang Important Cultural Property. Magandang araw mga karehiyon, ako si Nicolette Henson Hizon. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Sugatan ng 6 na pilotong sakay ng eroplanong bumagsak sa karagatan malapit sa Purok 3, Barangay Santo Rosario, Iba, Zambales, nitong umaga ng March 17. Sa ulat ng Zambales Herald News Online, kinilala ang mga ito na sina Captain Mel Bidayan, Captain Florencio Ruiz, Captain Jamel Reyamon, Captain Albrecht Sagario, Captain Ian Vincent Agdamag at Captain Robin Austria. Ayon kay Bidayan, ang piloto ng bumagsak na aircraft RPC 5230, nakaranas umano sila ng mechanical failure kaya napilitan silang mag-crash land malapit sa baybayin ng nasabing barangay. Agad na iniulat ng isang saksi ang insidente sa mga otoridad. Ang iba pang mga residente ay tumulong naman sa pagligtas sa mga biktima na nagtamo ng ilang sugat. Dinala ang mga piloto sa President Ramon Magsaysay Memorial Hospital upang magamot, habang ang sasakyang panghimpapawid ay binabantayan ng PNP Aviation Group. Aabot sa 6.9 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat ng mga otoridad matapos tangkaing idaan sa Port of Clark. Ang droga inilagay sa bagahe at nakapaloob sa mga toy figurines. Narito ang detalye. Animoy mga toy figures lamang ang mga laman ng bagaheng ito mula Kuala Lumpur, Malaysia na dumating sa Bureau of Customs o BOC Port of Clark noong March 12. Pero sa pagdaan ng package sa x-ray at iba pang inspeksyon, dito na may napansin na kahinahinala ang mga otoridad. 31 translucent plastic pouches na naglalaman ng crystalline substance na nasa 1,000 grams ang tumambat sa mga tauhan ng BOC. Bunsod nito, inilunsad ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Central Luzon, Clark Interagency Drug Interdiction Task Group, Bureau of Customs Port of Clark, PDEA NCR-NDO at PNP units ang isang controlled delivery operation nitong March 16. 1 kilo ng hinihinalang droga na nagkakahalaga ng 6.9 million pesos ang nasabat sa isang babaeng tatanggap sana nito sa Caloocan City. Arestado ang consignee na si Charlene Warisa, residente ng Villa Cristal Phase 1, Bagumbong Dulo sa nasabing syudad. Kasong paglabag sa Section 4 o Importation of Dangerous Drugs ng Republic Act 9165 ang isasampalaban sa sospek na si Warisa. Kasama si Jennifer Salenga, JN De Jesus, CLTV News. Sugatan ng isang ina matapos iligtas ang kanyang anak sa tiyak na kapahamakan. Sa kuha ng CCTV camera sa service road ng Barangay Kalulot, siyudad ng San Fernando, Pampanga nitong March 10, makikitang bumibili sa butika ang mag-asawang kasiple kasama ang kanilang 2 anak. Hawak daw ni Mister ang isang maliit na anak habang nakasunod naman sa inang si Rufalin ang 4 na taong gulang na si CJ. Matapos ang ilang sandali, tumakbo ang batang si CJ sa kalsada na sakto namang may paparating na motor. Kumaripas ng takbo ang inang si Rufalin para maprotektahan ang anak mula sa pagkakasagasa. Sapul sa ulong ina habang nasugatan naman ang bata. Kasalukuyan sila nagpapagaling ngayon sa JBL Hospital. Ayon sa PNP, iniimbestigahan na raw nila ang insidente ng hit and run. Sa pag
Pagbabalik ng CLTV Balitaan, pamamahagi umano ng sobre na may lamang pera sa rally ng Uniteam, iimbestigahan na raw ng COMELEC Region 3. At Governor Umali sinabing sumabay sa pagdating ni Marcos Jr. ang pamamahagi nila ng cash assistance. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV Balitaan at sa iba pang mga nangunang balita. Mag-uusisa na raw ang Commission on Elections Region 3 sa kumakalat na video na nagpapakita ng di umano'y pamamahagi ng sobre na may lamang pera sa rally ng Uniteam sa Nueva Ecija. Ayon kay Attorney Elmo Duque, Assistant Regional Director ng COMELEC Central Luzon, unang kailangang malaman ay kung sino ang nagpamudmud ng pera at kung may kinalaman ba umano ito sa political activity ng Unity. Narito ang ulat. Halos 50 araw na lamang ay eleksyon na kaya paspasan na ang kampanya ng iba't ibang presidential candidates sa mga probinsya. Sa numero ng mga supporters nitong nakalipas na linggo, nagpapasiklaban ang frontrunner sa survey na si dating Senador Ferdinand Marcos Jr. at pambato naman ng Team Angat Buhay Lahat na si VP Leni Robredo. Sa kada tagpo ng kampanya, bantay sarado ito ng media. At sa political rally ng Unity Team sa Nueva Ecija nitong Miyerkules, March 16, naispatan ng kamera ng iba't ibang news outlet ang di umano'y pamamahagi ng sobre. Sa artikulo ng Rappler, hindi lamang umano sa kanilang lente ng kamera na patunayan na may iniaabot na sobre. Nakumpirma pa nilang ito'y naglalaman ng 500 piso. Dahil sa naging lantad na bigayan, nai-record rin ang pasubali ni Presidential Candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na hayagang sinabi sa mikropono na nagkataon lamang silang napatsyempo raw sa distribusyon ng ayuda. At ang segue ni Marcos Jr., sakali raw na maluklok sa pwesto, ay trabaho na ang ibibigay para matigil na ang ayuda. Ayon kay Attorney Elmo Duque, Assistant Regional Director ng COMELEC Region 3, kasalukuyan pa lamang silang magsasagawa ng information gathering na bahagi ng investigasyon. So antayin natin kasi kailangan na malaman namin yan. Pero I will call the attention of the PES of Nueva Ecija to look into the matter.
As of March 17, wala pa raw naiaakyat na reklamo sa regional office ng COMELEC hinggil sa issue ng di umano'y payout sa rally ng Unity Team sa Nueva Ecija. Paliwanag ni Atty. Duque, bahagi lamang ang video footage ng ebidensya, ngunit mas maigi umanong makilala kung sino ang nag-utos na magpamudmud ng pera at kung konektado ba ito sa political activity ng Unity Team. Hindi naman, kasi maraming pwedeng anggulo yan eh. Mangyari, sino ba yung nagbabayad? Yun, sino ba yung nagbabayad? Could it be possible na within the camp or outside of the camp? So, maraming issue yan eh. Pwede naman mayroong tao doon sa loob ng rally na nagbabayad just to destroy somebody else. So, that's a big question of evidence. Sa ilalim ng Omnibus Election Code, maikukonsidera umanong vote buying ang pagbayad sa mga supporter na maghihikayat na magdala ng hakot sa anumang political rally. Kasong kriminal ang pwedeng ipataw at ang pinakamabigat ay ang disqualification case sakaling mapatunayan ito. Samantala, walang kinalaman umano ang partido ni BBM sa payout sa Nueva Ecija. Ayon ito kay Partido ng Federal ng Pilipinas Central Luzon Chapter President Architect Andy Gulapa. Alam ko po ang partido walang kinalaman dyan. At siguro po, alam nyo naman pagdating sa mga bagay na ganyan, si BBM naman mahal ng tao eh. Alam nyo naman, nakikita nyo naman ang mga rally, ang mga kaukus nila. Napaka ng tao, welcome na welcome siya. Wala rin umanong ideya ang partido kung nasabayan nga ba ng payout ng mga benepisyaryo ng Kapitolyo ng Nueva Ecija ang Grand Rally. Nilinaw pa ni Gulapa na walang involved na pera sa mga supporters dahil volunteer umano ang mga ito. Pagdating po sa pera na pamimigay sa mga supporter ni BBM, wala po pinamimigay si Bongbong Marcos, wala po pinamimigay ang Partido Federal, wala po pinamimigay si Sara Duterte. At tayo po naman ay mga volunteers. Kapag po sinabing volunteers, yun po ay kusa, tao sa puso at tao sa isip na tayo ay susuporta na walang anumang bagay na kapalit. Paulo G. Santos, CLTV News. Itinanggi naman ni Nueva Ecija Governor Aurelio Oy Umali na may nangyaring bayaran sa isinagawang political rally ng Unity Team sa bayan ng Santa Rosa sa kanilang lalawigan noong March 15. Ayon sa gobernador, ang mga envelope na may lamang 500 piso na ibinigay sa mga dumalo sa rally ay bahagi ng ayuda na matagal nang nakalaan para sa kanyang nasasakupan. Hindi rin daw pwedeng kanselahin ang pamamahagi ng ayuda dahil lamang sa pagdalo ni Marcos Jr. sa kanilang probinsya. Sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, boses ng bawat sektor sa lipunan dapat marinig ngayong halalan ayon sa JCI Pulyan. 200 pisong ayuda sa mga may hirap masyadong maliit ayon sa ilang mambabatas. At 4-day workweek ipinanukala ng NEDA kasunod ng big-time oil price high. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan.
Nagbabalik ang CLTV Balitaan at sa iba pang mga nangunang balita. Naniniwala raw ang Junior Chamber International o JCI Angeles City Culiat Chapter na mahalagang marinig ang boses ng bawat miyembro ng lipunan upang maging epektibo ang isang demokrasya. Ito manong dahilan kung bakit naisipan nilang magkasa ng isang candidates forum sa syudad ngayong nalalapit na ang pagsisimula ng kampanya sa lokal na eleksyon. Ang mga dumalong kandidato, inilatag naman ang kanilang mga plataporma para sa mga Anghelenyo. Nartong report. Ika nga ng pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Kaya ngayong nalalapit ang halalan, aktibo ang kanilang sektor hindi lamang sa pangangampanya, kundi sa pag-organisa na rin ng iba't ibang forum at debate upang higit na makilatis ng publiko ang mga naghahangad na maupo sa pwesto. Isa sa mga grupong ito ay ang Junior Chamber International o JCI Angeles City Culiat Chapter. Nagkasa ng talastasang Culiat Candidates Forum sa naturang syudad nitong Sabado, March 12. Naka-livestream pa sa social media ang programa na nahati sa dalawang bahagi. Ang umaga na inilaan para sa mga mayoral at vice mayoral aspirant habang ang mga nagnanais maging konsehal naman ang sumalang pagdating ng hapon. Ayon kay Jessica Bravo, presidente ng JCI Angeles City Culiat, layo ng programa na magkaroon ng patas na pagkakataon ang lahat ng mga soon-to-be candidates na makikilala ng mga Anghelenyo. Ito rin daw ang panahon upang marinig ng mga nais maupo sa pwesto ang kondisyon ng mga vulnerableng miyembro ng lipunan. I believe we can all agree that in order for democracy to succeed, everyone's voice must be heard. Those with a weaker voice or those who face obstacles in sharing their ideas or gaining access to government deserve special attention and assistance. Sa mano-manong laban ng Team Puso at Bayong Angeles, no-show si re-electionist Angeles City Mayor Carmelo Pogi Lasatin. Ang katandem niyang si re-electionist Vice Mayor Vicky Vega Cabigting ang unang sumabak sa talastasan kasama ang kapwa Vice Mayoral aspirant na si Dr. Pai Juan, ang Team Bayong Angeles. Sa segment kung saan binigyan ang mga aspirants ng pagkakataon na magbigay ng komento sa ipinakitang larawan ng senior citizens, nagkatalo ang dalawa. Ayon kay Dr. Juan, ang kalagayan ng mga nakatatanda sa lungsod, lalo na sa usaping pangkalusugan, ang isa sa mga nag-udyok sa kanyang pumasok sa politika. Yan po yung madalas kong nakikita, no? Lalo na po sa mga pasyente ko sa ONA and sa JBL po. Yan po ang pinaghuhugutan ko ng lakas ngayon kung bakit po ako nandito. Kung bakit po ako nandito. Dahil despite sa kahirapan nila, no, sa kakulangan ng gamot, ng gamit ng ospital at sa kakulangan ng nabibigay na suporta para sa kanila. Lumalaban sila, kaya doon po ako kumukuha din ng lakas, doon sa lakas nila. Bumuelta naman dito si Vice Mayor Vicky Vega Cabigting at sinabing ongoing na ang pagbibigay ng suporta sa mga nakatatanda sa syudad. Dr. Apay, I have good news for you. We are doing that already here in Angeles City. Meron po tayong suporta sa ating mga senior citizen. Never have they experienced na meron po silang nakukuhang gamot, nakukuhang mga financial assistance due to the leadership of Mayor Pogi Lasatin. So wag na po kayong magdamdam dahil right now, habang pinaplano nyo po, ginagawa na po natin. Kasi ma'am, marami pong lumalapit ngayon sa akin, no, na sinasabi po na naubusan sila ng supply ng maintenance. And minsan po humihingi ng pang-ultrasound, pang-CT scan, na galing na po daw sila sa City Hall, na wala po silang natanggap na suporta po. Bigay nyo lang po ang pangalan sa amin. Sapagkat sa amin lang po, meron po kaming medicine slip na pwede po nilang hingin at meron din po silang pwedeng puntahan. Samantala, inilahad naman ni Mayoral Aspirant Councilor Amos Rivera ang kanyang naipanukala ngunit hindi umano itinulak ng Administrasyong Lasatin, partikular na sa usapin ng economic recovery. Let me place on record that I introduce several ordinances coming up with a custom-fit ordinance in terms of safety and health protocols po sa mga establishments. Sadly, hindi po sinuporta ng mga
kasama ko sa council because I believe under Bayong Angeles, counterproductive po yung lockdown in terms of economic sustainability. The challenge really, dyan po lalabas ang galing ng gobyerno kung paano natin may balance ang management ng COVID tsaka po yung sustainability ng ekonomiya po natin. Naniniwala po kami na hindi solusyon ang pag-lockdown ng mga negosyo po dito. We believe that introducing custom fit health and safety protocols per establishment is the real solution po dyan. Dahil pag sinara mo ang negosyo, either mamamatay po ang tao sa COVID o mamamatay yan sa gutom. Pagliliwanag pa ni Rivera, isang movement ang Bayong Angeles at hindi umano nila bitbit ang sariling kandidatura kundi ang expertise ng kanilang mga miyembro sa slate na siyang mukha raw ng bagong politika sa lungsod. Ito umano ang kailangan ng Angelenyo na mulat sa pagpili ng competent at hindi sa popularity contest. Samantala, sinisikap ng CLTV News na kuhanan naman ng panig si Mayor Carmelo Pogi Lacetin Jr. kung ano ang dahilan kung bakit ito hindi nakadalo. Sagot naman ni IC Calaguas na Chief Tactician ng Office of the Mayor, no comment muna raw sila sa usapin ng forum na naganap. Paolo G. Santos, CLTV News. Hindi ikinatuwa ng ilang mambabatas ang 200 pisong ayuda na ipamamahagi ng gobyerno sa mga mahihirap na pamilyang Pilipino. Ito'y kasunod ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin dahil na rin sa pagpulusok ng presyo ng fuel products. Ayon kay Senadora Grace Poe, masyadong maliit ang nasabing halaga at sana'y muling ikonsidera ng palasyo ang suspensyon ng excise tax sa produktong petrolyo. Darito ang ulat. Bunsod ng lumalalang krisis sa pagitan ng Russia at Ukraine na nagresulta sa pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo sa pandaigdigang merkado, sumipa na rin ang mga presyo ng mga pangunahing bilihin sa bansa. Dahil dito, puntirya ng gobyerno na may pamahagi ang 200 pesos monthly subsidy sa mga mahihirap na pamilya ngayong buwan ayon kay Presidential Spokesperson Martin Andanar. Sinabi rin ni Andanar na oras na mai-download daw ang pera na nagkakahalaga ng 33 billion pesos ay sisimulan na ang distribusyon. Inaprubahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang rekomendasyon ng Department of Finance na magbigay ng monthly aid o ayuda ng 200 piso para sa mga mahihirap na pamilya. Umani ng batikos ng polisiya mula sa mga mambabatas na nagsabing kakarampot ang 200 pisong ayuda. Ayon kay Senadora Grace Poe, ang 200 piso kada buwan o katumbas ng higit 6 pesos kada araw ay hindi man lang sasapat na ipambayad bilang pamasahe sa jeep. Nanawagan din si Poe na sana'y muling pag-aralan ng palasyo ang panukalang suspindihin ng koleksyon ng excise tax sa oil products. Depensa ni Andanar, ito raw ang halaga na kayang ibigay ng gobyerno sa ngayon. Kung ano raw ang kailang ng kaban ng bayan, yun lang ang maibibigay. Kung sosobra raw doon ay kailangan na namang mangutang ng gobyerno. Nauna nang sinabi ni Andanar na wala pang maibibigay na assistance ng gobyerno sa mga middle class dahil limitado lamang daw ang pondo ng gobyerno at prioridad na matulungan ng vulnerable sectors. Magkakahalo naman ang reaksyon ng ating mga kabalen sa programang ito ng gobyerno. Hindi, kulang-kulang. Mas maganda itaas ang sahod ng mga tao. Talagang kulang na kulang. Ano lang yan eh, 1 kilong bigas, tapos ulam na pang umaga lang, wala nang gabi. Ibaba yung mga bilihin. Kagaya ng mga crudo, ganyan. Sa mga grocery. Kasi yung 200 makukuha mo rin doon eh, kahit hindi bibigay eh. Kasama si Jennifer Salenga, JM De Jesus, CLTV News. Ipinanukala ng Economic Manager ng Administrasyong Duterte na subukang bumalik ulit sa 4-day workweek bilang tugon sa patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Narito ang detalye ng balitang yan. Bunsod na nagpapatuloy na gyera sa pagitan ng Russia at Ukraine, labis na sumirit ang presyo ng produktong petrolyo sa mga nakalipas na linggo. Nito lamang Martes, higit 13 pesos ang dumagdag sa presyo ng kada litro ng diesel, habang nasa 7 pesos naman ang unleaded gasoline. Kaya naman ang mga tsoper at iba pang motorista, umaaray na sa laki ng kanilang gastusin. Ang ilang mga business leader at maging mambabatas nanawagan na suspendihin na muna ang pagpapataw ng excise tax sa mga produktong petrolyo.
Bagay na hindi naman sinang-ayunan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ang National Economic Development Authority o NEDA iminungkahi na sa palasyo ang pagpapatupad ng 4-day workweek sa mga tanggapan ng gobyerno. Ayon kay Socio-Economic Planning Secretary Carl Kendrick Chua, isang paraan ito para makatipid dahil sa pagtataas ng presyo ng langis. Dahil sa maraming lugar na nasa bansang nasa ilalim ng Alert Level 1 COVID-19 response, maraming opisina na ang bumalik sa 100% of full capacity. Ayon kay Chua, pwede rin ipatupad ang 4-day workweek sa mga pribadong ahensya, pero pagdating sa government agencies ay nangangailangan ng presidential order o memorandum. Ang Department of Labor and Employment o DOLE ay nagbungkahi na magbibigay ng wage subsidy o cash aid na nagkakahalagang 5,000 pesos kada buwan. Sa kabuuan ay aabot ng 15 billion pesos ang gagastusin para dito, subalit humirit ang DOLE sa palasyo na maglaan ng karagdagang 24 billion pesos para sa nasabing programa. Samantala, magkakaroon ng ceremonial distribution ng fuel subsidy para sa mga magsasaka ng mais at mga mangingisda sa Tacloban, Leyte si Pangulong Duterte bilang bahagi ng 500 million pesos na assistance galing sa Department of Agriculture. Narito naman ang reaksyon ng ilan sa ating mga kabalen kaugnay ng panukalang ito. Mas mainam po sa amin kasi po yung 1 day na work from home po namin, magagawa po namin yung ibang task sa bahay. And also, malesen yung contact namin sa mga parents and students or sa mga ibang tao within school. Sa tingin ko sir, hindi siya ganyan kaayos or kaganda sa mga ibang trabahante. Kasi sir, ang iba kasi sir, siyempre, pagod na sila sa pagtatrabaho ng 8 hours, tapos dadagdag pa ng 2 oras. Or kung meron pa silang ibang responsibility na gagawin. I think ngayon po, kung 4 days in a week, kaya naman po nating ma-accomplish yung mga trabaho natin. And siguro yung Friday, we can work from home pa rin naman. I think I am amenable with the 4-day work scheme po since makakatipid, especially sa gas, lalong-lalo na sa ating mga nagko-commute, no? Kung tataas ang presyo ng pamasahe nila, mas dagdag expenses yon. JM De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, Cathedral Basilica ng Malolos idineklara na bilang Important Cultural Property. At water pollution sa Kalumpit River nabawasan na dahil sa cleanup project ng DENR. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan. Nagbabalik ang CLTV Balitaan at sa iba pang mga nangunang balita.
Opisyal ng isang important cultural property ang Cathedral Basilica ng Malolos sa lalawigan ng Bulacan matapos ilagay ng National Historical Commission of the Philippines o NHCP ang panandang kasaysayan dito. Ibig sabihin, hindi na maaaring galawin ng naturang istruktura nang walang pahintulot mula sa nasabing tanggapan ng pamahalaan. Narito ang ulat. Isa ng ganap na important cultural property ang Cathedral Basilica ng Malolos matapos formal na ikabit ng National Historical Commission of the Philippines o NHCP ang panandang pangkasaysayan. Ayon kay NHCP Chairperson Rene Escalante, ang naturang simbahan ay kasama na sa opisyal na listahan ng National Registry of Historic Sites and Structures maging sa Philippine Registry of Cultural Property. Nangangahulugan ito na ang anumang renovation at rehabilitation na isasagawa ay nangangailangan muna ng permission mula sa NHCP. Higit ding ipinagbabawal ang pagtanggal o pag-iba ng mga orihinal na bahagi ng istruktura. Mahaba at lubos na importante ang kasaysayang nakapaloob sa katedral na mauugat sa parokya nito na itinatagpa ng mga Prailing Agustino noong Hunyo 11, 1580. Sa kumbento nito, personal na nakausap ng mga kadalagahan ng Malolos, si Spanish Governor General Valeriano Welier noong Disyembre 12, 1888 upang ihain ang petisyon na magtatag ng paaralan para sa kanila. Bukod sa pagiging katedral, nagsilbi rin ito bilang opisyal na tirahan at tanggapan ni Pangulong Emilio Aguinaldo mula Setyembre 1898 hanggang Marso 1899. Ilang beses na ring nagiba ang simbahan, dulot ng iba't ibang kalamidad at trahedya, ngunit muli pa rin itong naitayo. Agosto 15, 2001, noong una nang idineklara ng NHCP ang Cathedral Basilica bilang isang National Historic Site. Kaugnay nito, kasabay ng pagkakabit ng NHCP ng historical marker, ikinabit na din ng Provincial History, Arts and Culture and Tourism Office ang isang digital marker na mayroong QR code kung saan maaaring mapanood ang isang dokumentaryo tungkol sa kasaysayan ng Cathedral Basilica ng Malolos. Samantala, binigyang diin ni Malolos City Mayor Gilbert Gatchalian na ang dalawang mahahalagang pananda na ito ay nagbibigay ng dagdag inspirasyon upang lalo pang bigyang pansin ang pangangalaga sa mga makasaysayang lugar at istruktura. Angelica Cara, CLTV News. Nabawasan na raw ang basura at iba pang uri ng polusyon sa kahabaan ng Kalumpit River dahil sa regular na cleanup project ng Department of Environment and Natural Resources o DENR. Narito ang detalye. Nagresulta sa pagkawala ng mga naipong solid waste at water hyacinths ang isinagawang malawakang cleanup ng Department of Environment and Natural Resources sa Kalumpit River. Ayon kay DENR Regional Executive Director Paquito Moreno Jr., bahagi ng River Rehabilitation Initiative na nagsimula noong December 2021 ang paglalagay ng trash trap at araw-araw na paglilinis sa mga estero, kung saan higit 1 milyong kilo ng basura ang nakolekta. Nagsagawa rin ng desilting at grabbing activities upang mabilis sa paghatak ng mga lumulubog na basura na bumabara sa mga daluyan ng tubig na nagdudulot ng pagbaha tuwing tag-ulan. Ang unang parte ng cleanup project ay ginanap sa 1.5 kilometrong kahabaan ng Kalumpit River, isang sanga ng Pampanga River na sumasakalaw sa barangay Sapang Bayan, Gatbuka, Frances at Poblasyon. Ang Kalumpit ay nagsisilbing natural catch basin ng tubig baha na nagmumula sa mga karatig bayan kagaya na lamang ng Pampanga at Nueva Ecija. JM De Jesus, CLTV News. Yan ang mga balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Para sa karagdagan pang detalye, maaari yung i-follow ang aming social media pages at CLTV36Official at CLTV36News. Kung nais nyo namang balikan ang mga programa ng CLTV, maaari nyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Hizon. Maraming salamat po.